Awan makita sila. Tingog. Ang sasagot iba pa wa? Iya, ako na lang may mo video nilang duha. Pwede na ko. Adi ko. Iya. Ayan guys. Wait lang kasi aakit pa kami doon sa taas. Doon kami aakyat para makita natin ang view. Lo, ira ba pagduha ore? It's special man to. Mura da pa nag-amay ilong. Ayan. Nandun po. Doon po banda yung bahay namin. Ito yung heaven paradise na nasa Mantay Hills na po kami. Okay. Ay, ang grag-grag na niya akong mga tuhod. Kamaan na dugo sa pagkuhan na. Nagdugo. Gid. Killjoy kayo ini ako iso, no? Tanawa, killjoy kayo. Ingan ni Deo, diri ka niya. Muli kagkuan. Sabuan sa kamamadu. Stairway to heaven. Okay. Ano ilang entrance fee, guys? So, sa adult, 30 and sa child is 20 pesos. Yan, daghan kayo mga buwak. Nice kayo diri. Mara ni among kinaproudan nga lugar diri. Bisang mga pobre mi. Pero nindot kayo among lugar. Oh. Ato ni i-promote kay. Awa guys. So, akyat ante. Saka. So, yun. Happy, relax, and chill. Enjoy peace and love. So, please don't pick flowers. Yan, ang gaganda po ng mga bulaklak nila guys. So, saka ante, saka. Yan, observe social distancing. Unya, kay di man makakita akong ante, di may mag social distancing. Wabit ako COVID. Ito arang COVID sa Sudan. Yan. Pag madaling araw po dito guys, sobrang lamig po dito kasi maraming puno yan. Hagdan pala yan. Meron kami yan. Yan. So we're almost there. Okay. Kunting tiis na lang talaga. Yan. It's we have a very nice weather today. And we thank you God. So, yan. Tingko na rin, Timiri. Yan. Yan. Akong imodel akong auntie karon. Yan. Isoon. Nagdakag reklamo. Yan. Thankful po tayo guys kasi pag residence po pala dito is libre. So I thought we need to pay. But then they told us na libre lang kami. So I welcome to Lantai Hills. Saliling ko
Pura na rin. Wow. Ayun, may ito yung pangalan ng swimming pool niya. May isa diri eh. May swimming pool po sila. Kaso lang di pa ata nila nilagyan ng tubig. Swimming pool yun. So, continuation tayo. Ito, dami pong puno dito guys. Dito pala may mga bahay. Ayan po, no? Nasa kabilang banda na po tayo ng kabilang side na po tayo ng Lantay Hills 360 view. Oh, parang ano to ah. Parang sa ano to? Sa Antipulo. So guys, dyan kami galing kanina sa baba. Yung may nakita mo kayong dagat dyan. Ayan o. Yan, may dagat dyan. Dyan kami galing kanina. Pumiritso na kami dito. Ito po yung napakagandang lugar namin. Sa mga gustong pumunta, kit lang po kayo dito sa Lombok, Guindulman Bohol. Dito na po kami guys sa bahay namin. Ito mga pamangkin ko. Ano nga ni mo? Bianca. Si Shen. Ay, Cyril. Si Shen. Og si Inding. Og si Indong. Si Iton. Og si Ate Dimple. Junia. Ito yung bahay namin. Patid ko. Bang, ikaw gakuan. Kita. Gusto ko katong imong manok. Yan din mo sa buta. Ha, masanti da mag. Gimingaw po ko nimo. Ay, saray. Oh, kinapos gani na mong tiyo. Ubog. Wag yapoy paglubad, gwapo gihapon. Para hubog. Para hubog na siya. Lagi Parahubog niya nga dako mo kayo. Masel. Kaya nagtortol man. Deh. Uy, ang sama. Wow. Awat kong manok. Grabe na kay init tanwa kay manok. Imposible na po kadto. Kung maraho. Maadet. Amo, ito yung papa ko.
Guwapo, chicks boy to. Yung papa ko. Hmm? Hindi na dyan na mo tubo na yung buhok pa. Nahapit na rabag pag kumaupaw. Pareho ng taan eh. Nipis hanggang ano eh. Manong ka nung umaga. Mo eh. Di awa na din may manok. Uy, wag kami nga was imong papa dong. Ah. Uy. Kanang mga gores na di nakaklaro. Kasa ka rin konti, ikan eh. Oy, kanang mga Ha? gores di lagi nakaklaro. Kay Pinas, kung Maria Santissima. Good morning guys. Pabalik na po kami sa Tagbilaran, sa city. Doon muna kami magstay kasi walang signal dito. Ayan po, ito po yung daanan namin. Lami na sila bay, sila nang ko anay. Dako na bay. Truck na ron? Oo. Wa pa gani. To kanang ang igsoon nga aron ka. Sus, Ginoo ko. Paspasan. Way ilis-ilis ni. Ginoo ko dura-dura na pod. Yun. Yan. Meron po kami ditong maliit na ilog. At napaka-clear po yung tubig dito. Yan. Dito kami dati naliligo. Nung bata pa lang ako. Yan. Tapos wag malakas ang ulan, malakas din po to. Ano rin po to. Bumabaha rin yan.